Subsub karon ang monitoring sa Talisay City Police sa mga naghupot og dili lisensyadong armas, ilabi na sa nagsingabot nga bag-ong tuig. Ang report ni Femari Dumabok. Subay niini karong simanaha duhang ilang nasikop tungod sa paghupot sa dili lisensyadong mga armas. Usa sa nasikop mao si Jaime Lugsanay, 54 anyos, taga Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Nasakmitan siya og kalibreng 38 nga revolver nga may 5 ka mga bala. Matud niya ang pagdala niya og armas tungod lang sa kahubog. Samtang nasikop usab si Joseph Daan, taga Barangay Tangki, kinsa ni pasabot sa kapulisan nga ang armas iyang gidala-dala proteksyon siyang kaugalingon. Mato ni Police Major Marvin Inocencio nga usa kini sa ilang gitutukan aron walay matala nga kaso sa saag nga bala o kaso sa pagpamusil sa pagsugat sa bag-ong tuig. May mga intelligence operatives tayo na nasa mga kalsada at nasa mga area. Meron din tayong mga informants, nandiyan yung ating mga force multiplier na nagre-report sa atin, yung ating community na nagre-report sa atin kung sino yung mga tao na nagdadala ng mga illegal na armas. Nananawagan ng City of Talisay Police Station na sa ating mga kababayan, huwag po tayong gumamit ng mga ipinagbabawal ng mga paputok. Iwasan po natin na sa pagsalubong ng bagong taon ay magkaroon ng sakuna o worst ay magkaroon ng sunog sa ating lugar. Pasidaan usab sa opisyal sa kaubang mga pulis nga likayan ang paggamit sa ilang mga armas sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mga kasama sa trabaho, sa serbisyo na nagsiuwi na ngayon kasi New Year's break sila, pinalalahanan natin sila na huwag nang gamitin yung kanilang mga firearms. Sa totoo lang, napakaliit na porsyento na halos wala na tayong mga kabaro na gumagamit ng nagpapaputok ng baril during bagong taon. Padayon usab ang ilang subsub nga monitoring ug inspeksyon sa mga magtago-tago og pamaligya og pabuto sa Dakbayan sa Talisay. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.